Hello world! Hello mga kababayan ko, part 2 po tayo. Ito po yung kabuuan ng kanilang restaurant and I will give the description below kung saan po ito sa Tuba Benguet at mabisita nyo po ay yung mga taga Tuba Benguet. Shout out to everyone, yung mga nasa abroad, yung mga kaibigan po natin. Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan at tuloy-tuloy lamang po ang ating buhay. Ang ganda ng kanilang mga structures. O yan, gaganda. Yan, mga display. Ito po yung mga souvenirs na pinupuntahan ng may-ari yan. Mga souvenirs program. Mga souvenirs niya yan. Mga yan. Ganda. Ito po yung sa sala niya. Gaganda. Yan. Meron pa po yun. Ang kabuuan. Ang area po ay ganyan po ang area. Mga ilang kapasidad dito, brother? Pag magpa-party, mga ilang tao yung yung kaya, yung accommodation. Pag magpapa-reserve. Sa may isang daan. Ha? May isang daan. 100. Mga 100 na tao ang kayang i-accommodate ng restaurant na ito. I will give the description below mga kababayan ko at pagbalik bayan nyo at padaanan nyo po ito ay ang ganda. Ang ganda. Pati yung mga pagkain nila, syempre mga pagkain Pilipino. Yan, tapos may mga prutas po sila. Yan. Thank you very much for subscribing our channel, Filipino TV. And please subscribe also to Filipino Life Stories. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. Mabuhay po ang Pilipino.